for today's video, nandito na naman ang inyong Madam Tela. Ayan, ang inyong mananahi. Pero, kasi nga napapangitan na tayo sa itsura natin. So guys, tignan nyo na lang yung kalalabasan nito. Mag-rereban-rebanan kami. And then, syempre, yung anak ay mama ng mga kambal at ni Koy Koy yung magrereban sa atin. Ayan, si Ate Kat. Ayaw niya magpakita, guys. So, ayan guys, magrereban po si Madam Tela. Intro lang po ako, then makikita nyo kung paano kami magreban. So, ayan guys, tara na Ate Kat. So, ayan guys, yung ating gagamitin is binili lang po natin sa Wego, sa Balanga. Ayan, kung makikita nyo, ayan, dalawa siya. So, yung isa niya, pang keratin. O, ayan, guys. Ayan, mag-apply na. So, ito, nandito yung mga chikiting na baby sa akin. Mga hita. Ayan sila, Hi kayo sa ating vlog. Kay and KK. And then si Koy Koy. Ayan, di ba? Puro sila Koy Koy. KK! Ayan, ang mga little babies. Maamo talaga sila sa akin, guys. Lagi silang nasa aking mga kita. Number 1 muna. Ito nga. Oo. Number 2 yun. So, ayan, uunahin natin i-apply yung number 1. Tuturuan ko lang si Ate Kat na i-apply kasi ako marunong talaga akong magreban sa sarili ko. Asang hirap talaga pag sarili mo So, nandito yung mga little kids. Ayan, ikandong natin talagang pumupunta sila sa akin. Ayan. Kat, ilagay mo nga yung isa dito. Sama kayo. Rereban tayo ni Mami Kat. Ng kanilang mami. Ayan. So, andito na sa... Ayan, kandong na ni Madam Tela yung mga ginakis ni Ate Kat. Ito po si KK. Ito po si Kai. And then si Koy Koy. Ayan, ang mga little kids. Ayan, ang gaganda nila, diba? Malapit na po yung kaarawan nila. Ayan, baka po gusto niyo magbigay ng regalo para po sa dalawang kids. Panggatos lang po. Ilagay ko po yung Gcash ko dyan sa baba. Ayan, ang cute naman to ng mga bata na alam nyo, binibili ko sila laging mari. Asan yung mari nila? Bigyan mo nga itong mga little kids natin. Napakita natin sa ating mga manonood yung mga binili kong mari. Ito po yung mari na binili ko ang aga-aga ko na malengke. Then binili ko silang mari. Ito kay Koy Koy. Ay, dikit-dikit pa. Okay, kay Koy Koy to. So, ito po sa dalawang kambal. Bigyan natin. Hirap may anak ng ganito. Diba? Buti nga si Ate Kat niiwan niya lang dyan, naglalaro-laro. Ayan, kakain na silang mari. Teka lang, Koy Koy, hawak pa ni tita yung mga bata. Bubuksan din daw natin yung kay Koy Koy, guys. Ano kaya pag ganito yung anak ko, no? Tapos may anak pa akong ganito. Paano na? Hindi na ako makakatrabaho sa bahay. So, ito sa'yo, be. Ayan. Ayan po ang kanilang mami. Si Ate Kat. Irereban na ako. Tignan natin yung kalalabasan. Dapat may picture pala tayo nito, Kate. Ng before and after. So guys, picturean mo muna ako kasama yung mga kids. ng before and after. Okay, baba muna natin si kids. Picture lang po tayo ni Ate Kat. Baba muna, baba muna mga little kids. Yan na. So guys, patalastas muna. Magpipicture lang po ako. And guys, so yung unang i-apply sa atin ni Ate Kat, ito yung tinuro ko sa kanya, yung number 1. Syempre, ito po yung rebonding formula number 1. So, ito na yan, nasa lalagyan na ni Ate Kat. Ayan lang po. Pwede na yung kahit anong lalagyan. Pagka nga yung sa mga noodles, yung pinaggamitan ng cup noodles, pwede na rin yan. So, hindi ako nagdala si Ate Kat. Meron siyang baon-baonan. Ayan, malilikot yung mga ginakis niya. So, kargayin ulit natin si KK. Hello ka KK sa ating mga viewers. So, ayan, habang ina-applyan tayo ni Ate Kat, libangin ko kayo. Ayan, mananahi po ako ng mga sopa ng cover ng punda ng unan.
Then, maging po yung uniform, jersey, kung gusto niyo pong magpatahe. Yes, PM nyo lang po si Madam Tela. Iiwan ko po dyan sa aking description yung aking FB account, aking cellphone number, and then yung aking address. If ever na gusto nyo naman mag-sponsor sa akin, aging machine, wala pa po si Madam Tela niyan. Sana naman po may mag-sponsor sa atin. So guys, ito nga po yung mga junakis ni Ate Kat. Itong isa nasa lapag, umiiyak na. Nagsaselos yata. O, ayan, sino ba to? Diyan. Si Caitlyn. Si Caitlyn. Si Charlene. O, mali ka daw. Tingnan mo yung nanay talagang kilalang kilala. Yung mga anak niya kahit kambal. And then, ito po yung poging koy-koy. Lagi ko tong kasama sa pangangaraling. Magkano tayo koy-koy? 300,000. 300,000. So, binigyan namin si Koy-Koy ng 100,000 na binili niya ng kanyang balloon. Ayan po yung balloon na binili ni Koy-Koy. Lilipad na, oh. Ayan, binili po ni Koy-Koy yung na-party niya sa aming 100,000 means 100 pesos po. Malikot ang mga junakis. Malikot na malikot. Ayan. Alakin mo sila. Gusto niya po ayan, sinusubuan niya pa yung kanyang kapatid. Napaka-sweet nito ni Koy Koy. Mabait po na bata. Mabait na bata. Ayan. So, a-applyan na tayo ni Ate Kat. Makapal yung buhok ko. So, ayan. Ganito tayo para makita nila na ina-applyan niya talaga. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. So guys, ito okay na siya. Pwede na nating banlawan. So dito lang po akong magbabanlaw sa gripo. Ayan guys. So ayan guys, natapos ko na siyang banlawan sa gripo. So next natin, i-blower tayo ni Ate Kat. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no. So guys, ito tuyo na siya. Nakita niyo naunat na, 'di ba? So paplantsahin naman 'yan. So kat-plantsahin mo na. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sunday. So ayan guys, malapit na siyang mayari. Paulit-ulit na lang din. Tapos na, di ba nakita niyo naman, kahit nasa bahay lang kayo guys. Ayan, na-straight ang buhok ni Madam Tela para akong nagpa-rebond sa mga parlor ng 2.5 ang mahal. Pero dito kay Ate Kat, libre lang yan. Gamot lang ni Madam Tela, di ba? Appear.
Ganda na si Madam Tela, Koy Koy. O yan, sabi ng Koy Koy natin, maganda na si Madam Tela. Thank you, Koy Koy. So guys, tapos ng planchahin, nakita nyo naman, diba? So, ito na yung next natin, yung number 2, para maging maganda. Ayan, number 2 po yung ilalagay naman ni Ate Kat. Para po maging malambot at maganda yung ating buhok. Yeah. Apply lang po yan ulit ni Ate Kat. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life,